Seryoso ang lokal na pamahalaan ng Dagupan City sa implementasyon ng No Segregation, No Collection Policy upang maibsan ang problema sa basura at maipasara na ang 6 na dekadang dump site sa bahagi ng Bunuan Giset. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Waste Management Head Bernard Cabison, mapapansing may mga hindi kinukolektang basura dahil hindi ito nakasegregate. Kung may mapapansin kayo siguro na hindi natin kinukuha yung kanilang basura ay yun po ay hindi nakasegregate. Kaya basta maintain natin yung no segregation, no collection, implementing sa mga household sa kanila. Para sa tamang pagsisegregate, narito ang tamang kinabibilangan ng mga itatapong basura. Para sa consumables, kinabibilangan ito ng plastic bags, sandbag, lumang damit, tela, basahan, lumang bag na walang bakal, mga upos at balat ng sigarilyo, lumang rubber o goma, Tetra Pak, tarps, food wrapper, candy wrapper, drinking straws, plastic bottle, cling wraps, bubble wraps, shampoo sachet, soap sachet, toothpaste sachet, lumang sapatos, tsinelas na walang bakal, styrofoam, mga lalagyan ng home care products. Sa ilalim naman ng biodegradable, ito ang mga tirang pagkain, balat ng prutas o gulay, dahon at dumi ng mga hayop at iba pa. Sa ilalim ng medical o sanitary waste, ito ay kinabibilangan ng napkin, diapers, hospital waste, face mask, syringe at mga needles. At sa hazardous waste, kinabibilangan ito ng mga waste materials tulad ng paint, gasoline, solvents, thinner, chemical cleaners, battery, industrial chemicals, pesticides at iba pa. Kung wasto ang pagkakahiwa-hiwalay ng mga basura, hindi ito magiging problema at tiyak itong kokolektahin ng mga naghahakot. Samantala, kung tuluyang maipasara na ang dump site, ay gagawin itong ecotourism park na makatutulong naman na mas mapalakas pa ang turismo ng Dagupan City. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.